Welcome back to my channel. At for today's learning, magluluto ulit tayo. But before that, before sharing my new recipe, please subscribe to my YouTube channel, Mami Joyce, and click the bell button to keep updated. So, ayun na nga mga kamami, nabanggit ko sa inyo na bagong recipe kasi bago din to sa akin. Nalaman ko lang to sa isang friend na bumisita last day. Tapos, binentahan niya ako nito. So, sabi ko, parang kakaiba siya. Parang ngayon ko lang nakita or ngayon ko lang natikman. So, sabi ko, pwede mo ba akong turuan yan? So, tinuro nga niya sa akin. Tapos, isi-share ko din sa inyo, mga kamami. Kasi sa sobrang curious kasi ako sa mga bagong na nakikita ko or natitikman ko ng mga pagkain. Kaya gusto ko ring i-share sa inyo kung hindi pa kayo familiar sa ating CHICHA-RONI. Kaya ngayon, isi-share ko na sa inyo. Kailangan lang natin ng 4 ingredients, mga kamami. Kaya let's cook. Let's move on to our kitchen. Ito ang kailangan nating ingredients, mga kamami. Isang cup ng macaroni, elbow macaroni, a pinch of yeast, and 1 teaspoon of oil. Ayan, nakasalang ng ating pan, tapos maglalagay tayo ng tubig. Lagyan natin ng 1 teaspoon oil. Tapos, hayaan lang natin siyang kumulo. Ayan, kumukulo na siya. So, ilalagay na natin yung ating macaroni. Tapos, haluin lang natin siya ng konti. Tapos, lagyan natin siya ng yeast. Yan, kumukulo na siya, mga mami. So, haluin lang natin para hindi siya masunog. At mukhang hindi pa naman siya luto, kaya hayaan lang muna natin siya hanggang sa maluto siya. Halu-haluin lang natin para hindi masunog yung ilalim. Yan, kumukulo na ulit siya. And halu-haluin ulit natin siya. Mukhang luto na to, mga kamami. Kaya hahanguin na natin siya. Salain na natin siya. Dahan. Patong muna natin para masala siya. Yung wala talagang tubig na matitira. Tapos i-ready na natin yung paglalagyan ng macaroni. Ito na yung available dito, mga kamami, na lalagyan, kaya ito na lang yung gagamitin natin. Pero mas maganda kung meron kayong bilao, yun na lang paglagyan nyo. Tapos lagay na natin dito kasi nasala na siya. Ayan. Yan. Ayan na, mga kamami. Tapos, 2 days natin siyang ibibilad. At ito na nga po, mga kamami. Lalagyan na natin dito. Na mamaya uminit na. Dito ko lang siya sa labas ibibilad. It's our second day na ibibilad. Ito na, mga kamami, ang ating macaroni na binilad ng 2 days. So ngayon, maghahanda na tayo para maiprito natin to. Ayan, painitin muna natin na ang ating kawali. Tapos, medyo mainit na siya. Lagyan natin ng mantika. Ayan. Natin ang ating macaroni. Ayan. Ayan. Dikit-dikit siya.
Light brown na siya mga kamami. Hahanguin na natin. Kailangan light lang talaga yung kulay niya. Hayaan lang muna natin siya sa kawali mga kananay for a while para matanggal yung excess oil niya. Nilagay ko na siya sa isang lalagyan mga kamami at may isa pa tayong ingredients na ilalagay. The last one is cheese powder. Lang natin siya. Pwede rin naman mga kamami na yung iodized salt, yung talagang ano siya, pino. Ang ating CHICHA-RONI. Ang ating CHICHA-RONI mga kamami. Sana ay nagustuhan nyo ang video natin ngayon. And if you have questions and suggestions, just comment down below. And don't forget to like and share this video. Thank you for watching mga kamami. Bye-bye! Mga kamami, kumukulo ng ating mantika at ilalagay na natin ang ating macaroni. Medyo mahirap to presihin kasi pumuputak siya mga kamay. Pwede mo